Ing-inin ni. Every time may magsabi sa akin, ay pagpatuloy mo yan. Siyempre malipay ako. Kaya, ipagpatuloy ko. I just wanted to tell everyone. In this world na grabe ang mga bad news, ang mga fake news, ang galit talaga ako. Sipain ko kayo. Kaya ngayon, man akong challenge. Ito ang gawin ko. Because I believe there are a lot of people who are really cursing because of the anomaly in happening. All time gawa dyan. Hindi ko alam kung ano ang takbo ng mundo. Ipagpatuloy ko. I just wanted to tell everyone. Ang pagkataon tayo maglipay-lipay. Ang pagkataon tayo ing-inine. Di mo sige buong-buang. Marami ang nag-request ng MAMI challenge. Ito, kainin ko to. Marami ito. But this time, gusto kong sagulan ng iba-iba ang lasa. Kaya meron ako ditong, bili ako ng iswismis. Isasagol ko ito sa noodles. Tingnan natin kung ano ang lasa. Kasi, ayoko nang palagi maumay tayo. Kain ng noodles, kain ng MAMI, walang ibang lasa. Lagyan na din natin ng gatas. Never in my wildest dream, na magkain ako ng MAMI na may gatas. Pero, just know, ito ang masabi ko, ing-inini. There is no harm in trying. Kaya nalagyan ko ng gatas ang MAMI. Tingnan natin kung ano ang lasa. MAMI at saka gatas. Ing-inini. Lood kayo. Ing-inini. Mas maayong kilawon lang na kong gatas kaysa isa ko sa MAMI. So kami doon sa loob, sa eskwelahan, nagsiuwi na yung high school. Sabi ko, siguro uwi na tayo dito. Nag-uwi na lahat, kumain muna tayo sandali kasi baka matraffic. Kung matraffic tayo nito, patay. So nagkain kami yung sa barbecuehan. Tapos, patapos tatlo, I do not remember, I think it was Cablitas was one of them. Palabas kami, so we were in the pedestrian platform. Dumating si Justice Solidum. Pasok niya, nasa front seat lang yung nagdaan ng masakay. Yung Volkswagen, grag-grag. Sabi niya, nakilala niya kami. Sabi niya, where are you going? Sir, it's dangerous outside there. Never mind about them, let them fight. You go back. Wala na masyadong estudyante. Siguro may naabot doon, yung nagdadaldal na hindi po umuwi agad. So, upo na kami doon. May tinanungan siya. Siya, hindi mo naman nagsasabi yung Duterte. Parang may narinig ako, tumindig ako. Sabi ko, sir, matanda na rin ako, 71 years old. Tapos sabi niya sa akin,
Dalawa kami. Yeah, God damn it, why are you standing? So, I thought, sir, that I heard my name called. Because you're always talking at the back. Kayo, sama ba? Pagdating ko doon, sabi niya, sino? Cherry ba? Kaliso. Sit down. You recite. Tindig ako. Tapos nagtingin kami. So what? Sir, there is no question yet, sir. God damn it! Do not scratch your hair in this classroom and spread your dandruff. Keep it on your head. It is the only one you have. You might want to say that the dandruff president. Tama eh, kasi mayabang ako ang sunod. Sabi ko, sir, wala ako. Gamit lalo. Nagkagano na, pero do not scratch. Do not scratch your hair and spread your dandruff in this room. Keep it on your head. It's only one you've got. Well, that made me a lawyer. Actually, sa batch namin, hindi naman tayo sa iba. We are all, tayo-tayo lang naman. Sa wills and succession, pati remedial law, talagang matataas kami. Dumaan rin kay Justice, kay Secretary Puno.